Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, naghanda po kami ng pork baby back ribs. Yun. So ito po, tatlo po na malalaki. Itong sa gitna yung pinakamalaki. So hindi na natin patatagalin itong mga studio. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, for this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Kasama ko pala ngayon si Istambay, yung kapatid ko po. What's up mga ka-studio? So tara, gutom na tayo. Ngayon ta? Oh, naon na ngay? Ani tunga lang na dakuan oy. Sige. Yun o. Muton na ni. Nangunaw ro buta. Lah, oh, lambot pala no. Grabe ang lambot oh. Wow. Full of the bone no. Tingnan nyo. Kain po. Kain po tayo. Crispy rin, subot to. Hasta mo kung mga gagmay ba kayo? Humok. Lam. Sorry. Panalo po. Ang lambot. Bilis ubusin ah. Kain natin dito sa suka. Ating mga batid ulit. Okay, rice. Sobrang dami itong rice namin ng studio. Gutom talaga kami ngayon. Sa akin to. Sa iyo naman to rin, ikaw. Yeah. Ito to. Yan. Ang dami pala nito. Yan. Sus ka. Dami oh. Pwede ito birang buko bi. Birang yung buko kanina ini. Uy. Sus. Yan na po. Ngauntan niyo. Dami sa. You know? Tanggalan natin ang mga buto. Yun. Wow. Grabe. Sobrang lambot talaga. Masira na ako. Lagay mo natin ito. Kunin itong mga kanin ni Ray. Ubay-ubay kinikanon mga kasudyo. Daming kanin. Kasi masarap talaga to sa kanin.
Grabe. Cook. Excuse me po. Sarap ng cook. Sarap ng kain natin eh, Doy. Mm. Meron tong sausawan, no? Try ko nga isawsaw kung anong lasa nito. Masarap ba sa pinakurat, Doy? Pwede na rin. Nalo. Grabe. Grabe yung kainan ko, ah. Matindi to. Sobrang linis to. Ang buto. You know? Lambot to. No? Lapit na pa maubos to. Ito na yung pinuhan na ali. Unang na yan eh. Eh? Kain ganyan. Bahok. Kasi sa akin, oh, wala, ubos na. Yan, linisan natin. Mahilig sa ribs yan. Kain po tayo. Maraming salamat po. Grabe, sarap. Yan. Banding to mga kapatid. Kunti na lang talaga.
Daming rice nun eh. No? Daming rice talaga eh. Isang platter yun. Kasi nakakaumay kasi itong kuhan ba. Yung ribs pag walang rice, pag mayroon sobrang sarap po. Mm. Yun na. Busin natin to. Yung sa gilid nyo, medyo matigas, ano? Mm. Yung sa gitna, ang lalambot. Mm. Tanggalan natin ang buto-buto na yung maliliit. Ito. Yan. So ayan, sobrang linis po. Yan, naubos na po namin mga studio yung maraming malalaking ribs, no? Tsaka maraming rice po. Sobrang sarap po, nag-enjoy po talaga kami. So after ito mga studio, shout out po muna kami. Shout out kay Marshall Lapuri from Mindanao, Pagadian City. So shout out din kay Pangilinan family, Dunya Marie Arellano, Chavez family from Quezon City, Elisa Moreno Arqueliano from Consolacion, Cebu, Christine Puentes, Ann Rochelle Nabal from Aklan, Efren Alesna, Aluna Angeles Bamido from Iriga City, Bicol Region, Justine from CDO, Sanso Ankel TV, Lisa Nepomuceno, Mary Joy Torres, Marinel Wong Taladua Panyo. So yan na po muna yung shoutout natin, yung iba sa susunod na po na video. Maraming salamat po. Sobrang nag-enjoy po kami sa ribs at saka sa madaming rice, no? Tama ba yung Kita rice? naman, no? Napakalinis na. Saktong-sakto po yung rice para sa amin po kasi gutom kami ngayon. So, cheat day namin. So, maraming salamat po. Sana po nag-enjoy kayo sa episode namin today. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye. Bye-bye.